Tago ko yung bola ko eh, sa ilalim. Anytime. Okay, anytime? Okay, ready? Ready? 1, 2, 3. Magandang araw po sa lahat ng mga manonood ng Leader News. Ulit, one more. Magandang araw po sa lahat ng manonood ng Leader News Philippines. Ako po si Mike Francisco, one more. Magandang araw po sa lahat ng manonood ng Leader News Philippines. Ako po ang inyong lingkod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayong lahat na manood araw-araw mula Monday to Friday, 5:30 to 6:30 p.m. dito lang sa Pinoy Extreme Channel, Kamaong Asero, Signal 106, Sky one more. Magandang araw po sa lahat ng Magandang araw po sa lahat ng manonood ng Leader News Philippines. Ako po ang inyong lingkod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayo lahat na manood ng one more. Isa na lang. Okay, game. Magandang araw po sa lahat na manonood ng Leader News Philippines, Kamaong Asero. Ako po ang inyong likod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayo lahat na manood araw-araw. Ugaliin po natin, Monday to Friday, 5:30 to 6:30 p.m. Mapapanood po nyo ito sa channel na Pinoy Extreme, sa mga piling-piling, mga ating minamahal na cable. Ay, mali. Sorry. One more. Last one. Okay. Magandang araw po sa lahat ng manonood ng Leader News Philippines, Kamaong Asero. Ako po yung likod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayong lahat na manood at ugaliin araw-araw ang One more. Last one. Magandang araw po sa lahat ng manonood. One more. Magandang araw po sa lahat ng manonood ng Leader News Philippines, Kamaong Asero. Ako po yung likod, si Mike Francisco. Iniimbitahan po namin kayong lahat na tangkilikin at manood araw-araw. Dito lang sa Pinoy Extreme Channel, 5:30 to 6:30 p.m. Mapapanood nyo to sa lahat ng cable sa Pilipinas. Signal 106, Sky Cable 217, Cable 59, at Destiny Cable 84. Kaya tara na! Manood po tayo ng Leader News Philippines. Okay na. Okay na,